So, kumusta na? So, may bago tayong tutorial ngayon. So, kung makikita nyo yung aking YouTube banner is bago na. So, ayan guys, ito nga pala yung channel ko. Kung bago na kayo sa channel ko, please lang guys, huwag nyo kalimutang mag-subscribe and hit na lang yung bell icon para ma-notify kayo sa mga bagong upload natin. So guys, ang topic natin ngayon is gagawa tayo ng YouTube channel art guys. Ito. Simpleng YouTube banner gamit ang application na PicsArt. Okay guys, available to sa Google Play Store. Open nyo lang. So at least meron na tayong Google account kaya ito na ang gagamitin natin. Click lang natin to. So guys, yung video na to para to sa mga small YouTubers na nahihirapan gumawa ng kanilang channel art or nag-struggle sila kung paano nga ba gawin to ng mas madali o mas simple lang. Pindutin lang natin tong plus sign. Pahala kung anong gusto nyo na gawing background, pwede naman pictures, pero dito mas gagawin ko lang simple ng para magkaroon kayo ng idea. Okay, for example, pili lang natin tong white. Lang natin tong tools kasi kakrap natin yan guys. Yan, click lang natin tong crop, tapos yung taas, click lang natin tong taas na to. Yan, tapos type natin yung ratio nya. Ang width nya 1540 ang width. Ang height nya is 427. Yan. Tapos click lang natin tong resize. Yan. So ito na yung magiging itsura niyan guys. Ganito na siya kalaki. Click nyo lang tong check. So ayan na. Dito na kayo mag-edit. Kayong bahala kung anong design ang gusto nyo. Pwede nyo lagyan ng picture yan or text. Itong sa akin, gagawin lang natin simple para mas madali. Para mas madaling maintindihan. Kumbaga, makakakuha kayo ng idea dito kung paano ito gawin. Sa small YouTuber, add lang tayo ng photo. Dali lang naman siya resize ganyan. Pindutin nyo lang tong side na to. Lagyan natin ng text. Gagawin natin black kasi white na yung background natin. Pwede nyo rin baguhin yung font. Click nyo lang tong font guys. Hindi ako intro. Parang pirma lang guys, tapos lagyan natin ng text pa. Gaming and tutorial. Itong video na to guys, sana makatulong sa inyo. Kasi sa Pixelab sila gumagawa pero mas sanay ako dito sa PicsArt. Okay. Check. Tapos lagyan natin ng subscribe. Resize lang natin dito. So ayan guys, tapos na. So ayan guys, pagkatapos click lang natin tong check. So ayan, tapos click ulit natin tong arrow para ma-save siya. Save na natin siya sa ating gallery. Ulit natin tong plus sign. Kasi gagawa pa tayo ng panibagong background. Kakrap ulit natin siya. 2048 ang width and height. Ang height is 1152. Add photo natin yung YouTube banner na dinownload natin. Ito. Kumbaga ito kasi yung guide. Gagawin natin guide para saktong-sakto yung pagka-crop niya pag in-upload na natin to sa YouTube. Palitin muna natin para saktong-sakto. Itong picture na to, isasakto natin dito siya sa block na to. Ayan nakalagay, text and logo, safe area. Kumbaga kailangan isakto kasi pag lumampas siya ng ganyan, makakrop siya ni YouTube, no? So kaya kailangan sakto lang pagkakagawa natin. Ay yung pagkaka-resize. Kailangan sakto lang dun sa itim. So tulad ng ginawa natin, kailangan natin save yan. Open natin sa YouTube. Lang natin tong YouTube logo. Dito guys, mapupunta kayo sa inyong home YouTube channel. Tapos click nyo tong edit channel guys. Tapos eto, click lang natin tong camera sign na to. So ayan. Updated na kasi sa YouTube kasi dati sa ano ka lang pwede magpalit. Sa pag naka desktop side lang siya. So ayun guys, ito yung ratio nya. TV tapos desktop tapos all device. So ayun guys, 'di ba?
Saktong-sakto lang talaga siya. Kaya mas maganda guys, mag-download kayo ng format ng YouTube banner. Mada-download yan sa Google, click nyo lang yung type nyo lang yung guys, YouTube channel art. Then punta kayo ng image na makikita nyo yan doon. So ayan na guys. Pagkatapos, click lang natin tong save. Napakasimple lang naman gumawa ng channel art, kaya yung iba, kung nahihirapan kayo guys, sana mapanood nyo itong video na to para makatulong. And hanggang dito lang tayo. Ito nga pala yung channel ko. Wag nyo kalimutan mag-subscribe and ito rin yung bell icon para ma-notify kayo sa mga bagong upload natin. And hanggang dito lang tayo guys, and peace out. Sana makatulong to.